Mga tindahan ng bulaklak. Pasyal ko muna kayo sa mall. Tindahan ng bulaklak. Malapit sa Magsudo Station. So guys, sana all akit tayo sa taas. Pasal po kayo sa taas. Gumala kasi guys. Ko. Kailang orange ang kulay ng sapatos ko. Ganda sa paa. 6,000 po. Sama na. Lapit na. Ang sapatos nila. Ang summer na po. Ganda, Nike. 5,000 yan. 2,000 pesos sa atin. Oh, ang ganda. Nike po siya. Gaan. Nike po siya, sandal. No, babalikan ko to. Meron malapit sa amin, ABC Market. Malapit sa pinitiran ko. Wow, 7,000. 7,000 guys. Ayan. 3,000. Yan, 3,000 pesos. 7,000 dito. Ang ganda. Like ko. Puro Nike ko dito. Like ko to. Lalaki yata ito. Oh, ang ganda. Flat na flat. Balikan ko pa. Talaga lumabas na yung ano mga pang-summer.
Meron pa sa taas. Kaya lang, gusto ko nang umuwi. Nababa na ako, guys. Uwi na ako. Ayan. Buko datang lumabas yan. Starbucks. Starbucks. Pauwi na ako, guys. Maulan po. Ayun, nandyan na yung train. Naghintay. Doon tayo sa unahan, guys, kasi doon po ako bababa. Dumating na po yung galing doon kabila. Ayun, train. Ayan, maraming bumababa. Dito ako banda. Dito ang babaan ko. Medyo dito yata. Maambo na. Ayan. Sa train na tayo, guys. Baba ko na, guys, ha. Bye-bye. Sa ulitin po. Guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagpapanood niyo sa akin. God bless po. Love you. Bye.